Yo, what's up mga kabocho? Welcome back again to my channel. So, for today's video guys, susubukan namin yung Q&A. Q&A. Nag-post kami sa Facebook. Ito. Nag-post kami, tapos grateful naman kami kasi may nag-comment kahit hindi masyado, pero at least may nag-cooperate. Guys, simulan na natin. Tara. So guys, babasahin na namin ang unang tanong. Ang nagtanong ay si Jeff B. Condeman. Tanong niya ay, aasa ka pa ba? Siyempre, kung mahal mo, talagang aasa ka, di ba? Mga kabocho, di ba? Di ba? Siyempre, Hindi naman para sa akin, siguro. oo. Yung sa akin, parang maybe. Mutual kasi walang kasiguruhan Pag sinabi mong aasa ka na hindi pwedeng oo, di ba? So kailangan mong isiping mabuti kung kinahihinat na ng gagawin mo, di ba? So kung aasa ka sa isang tao, siguraduhin mong may chance ka. Siguraduhin mong mapapasayo or siguraduhin mo na hindi mababaliwala yung mga efforts mo, di ba? So, next. From Meros Barameda, ano ang pinakamahaba na word sa English at ano ang Tagalog nito? Pneumono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Yan. Oo, yun. Tapos, alam niyo ba kung anong Tagalog nun? Ang Tagalog nun, ubo. Ubo! So, let's proceed. From Russell Ibarzabal. So may pag-asa pa ba? Again and again, may pag-asa pa ba? Ikaw na. Ikaw na sumagot. So guys, may pag-asa pa ba? Siyempre. Habang may buhay, may pag-asa. Kung i-relate natin to sa Sige mga sa kaibigan. love, no? Sa love. So may pag-asa pa ba? Siyempre sinabi ko na kanina na yun, sinabi niya kanina pala na pag may motive na ipinapakita yung babae na siyempre may pag-asa pa, edi meron, di ba? Hindi, push mo yan, te. Push mo yan. Huwag kang magdalawang isip. Asa ka, asa. Pero pag sinabi ng babae na, guys, hindi lahat ng babae, pero Marami kasing mga babaeng paasa ngayon, men. marami kasi babae. Hindi na, guys, sasabihin ko sa inyo to Hindi na mga lalaki ang mahilig magpaasa ngayon. Hindi na Ano na, siguro. parang ano na Balance. 50-50 na. Mm-mm. May nagluloko na lalaki, may nagluloko ring babae. Ganun. So, next question, baka mabash na tayo dito. So, ilan daw height mo? 5'6". Wow, ang taas Di ba? 5'6", mga 5'6". 5'5" or 5'6". Ako din. Sadyang magkapareha lang kami ng height. kami ng height. Pero medyo mas mataba ako. Oo. Mataba daw, ha? Woo! From Jomel, Factoran Gargoles. Kung sa test paper na isay na ansiran niya, nganong ikaw wala? Sa? Kung sa essay na ansiran niya, nganong ikaw wala. So parang ibig sabihin niya, kung sa essay nasagot niya, Paano pa kaya ikaw? bakit ikaw hindi? So, may explanation ako dyan, mga kabotsyok. Siguro, hindi itong mukhang to ang hanap nyo. Or maybe, wala siyang feeling sa akin, men. Kaya hindi niya ako kayang sagutin, di ba? Ikaw, bakit hindi ka sinagot? So guys, simple lang yan. Simple lang, di ba? Simple lang ang mga bagay na bakit hindi kanya sinagot. Una, hindi kanya gusto. Pangalawa, may hinahanap siya Nawala na sa'yo. wala sa'yo. Pangatlo, naghahanap ng gwapo.
tumpa! kasi eh. Girls, hindi naman namin nila lahat. May ano lang, may nakita lang kami or may mga friends kami Yes, na gano'n. tama. Na- Hindi lahat ng babae. Hindi naman lahat. May matitino pa din. So, proceed. Next, sa'yo to. What makes you or pushes you to do vlogging? Wow! Wow, ang tindi. Ano? Vlogging, ha? Ito kasi, guys, noon, trip lang to. Kasi may YouTube channel yung uncle ko. Di ba? Hanggang ngayon, meron pa din. Hanggang ngayon, nandun pa rin. Ilalapag ko yung link para masubscribe nyo. Kyle Torres. So, doon guys, kasali pa ako noon. Tapos naisipan ko na, bakit hindi ko itry, di ba? Na gumawa ng sarili ko para trip lang. Pero natuwa ako kasi biglang tumaas yung subscriber ko ng isang buwan, nakuha ko na agad yung 1,000 subscriber. So, yun, finish ko na lang. Hindi naman ako nag-focus talaga dito sa vlog. Ano lang, pag may ano kami, Pag may time. hindi lang naman to para sa money eh. Pilit rin namin inaano na magpasaya sa inyo, di ba? Kung makikita nyo yung mga vlog namin for kalukuhan. Kasi hindi natin alam na ngayon may isang nasa kalungkutan, di ba? Tas Masaya. nag-YouTube siya, tapos makita yung mga video namin. O, di ba? Wait a minute. From Jessa pala yun. From Jessa May Antonio Bonilio Gantalao. Laki nun. Taas ng pangalan mo, pre. So, next question. Is from Noel. Noel. Paano pabain ang pangalan mo? Putik, paano daw pabain yung pangalan? Hindi namin alam. Hindi namin alam yung kasing magulang namin ang gumawa nito eh. 4 letters lang yung pangalan ko, R-H-O-Y. Yung sa akin naman, Sa kanya Meron mahaba ba yun? naman. Russell Dave. 10 letters. 10 letters. Yung tanong yan para talaga sa akin. Yan. So, hindi ko alam guys. Maybe magpa-late registration ako para umaba yan. Pwede. Diba? Pwede. So, from Rika Kai. Sino gusto niyo ma-meet na vlogger? Wow! Sino? Guys. Isa lang talaga. Sino? Sino mukhang marami yan. So guys, iba yung sa kanya, iba yung sa akin. Sige. So guys, seryoso tayong usapan. Sino yung gusto naming mamit na vlogger? Una sa lahat guys, gusto ko talagang mamit si Ivana Alawi. It's the motherfucking Eagle Double G. Men, palagi ko siyang nasa panaginip! Ivana Alawi, men. Para sa akin, Ivana Alawi. Yeah. So, ikaw, ano? So, sino? Ang gusto ko talagang ma-meet, guys. Ito seryoso na din tong usapan. Gusto ko talagang ma-meet na vlogger. Ay, yung Lisken. Hindi naman sila vlogger. Vlogger sila. May vlog sila. Oo, Lisken hindi ko vlog. Oh, Lisken ha, Lisken. Tandaan nyo na yung Lisken. si Liza talaga yung ultimate crush namin, men. Ultimate crush. Kung alam mo lang sana. Sige, proceed. So, from Aprilin, nganong gibiyaan ka? Ouch. Para kay Roy to, para kay Roy. Para sa akin yan kasi may galit sa akin yan eh. Ex ko yan eh. X mo yan. Dami mo palang ex. Anong bibya? Hindi dapat ako tinatanong mo yan. Ikaw dapat tinatanong ko, bakit mo ko iniwan ha? April, bakit mo ko iniwan? Sagutin mo na, huwag ka na magpaligoy-ligoy. Bakit ako iniwan? Kasi pangit ako. Yun lang. Hindi ganon guys. Ayun. Hindi ganon guys. Yo guys. Meron ako masasabi dyan guys. So, yun na guys. Oh, gawa. Proceed. From Aprilin pa din. Unsay color sa imong brief? Anong color daw sa brief ni Roy? Medyo red, tas yung garter black. Yun guys. Sa'yo? Nakita pa yung garter. Simple naman yun Tama. sa akin eh. Black. Katulad ng... So, alam niyo na yan. ano na yun guys. So, what's up? Nasagot na namin lahat. So, mamaalam na kami kasi masyado nang mahaba. So,
Kung gusto nyo, kung meron kayong isa-suggest na next content namin, just Comment below. And don't forget to subscribe hit the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na videos. babush. Shout out sa lahat na nag-comment para mabuo ang vlog na to. Maraming salamat sa inyo. Sa mabuo ang Johnny Vlog. Yes. Pangalanan mo. Yes. So, una ay si Jeff B. Diman. Shout out, shout out. Pangalawa ay si Meros S. Borameda. Shout out. Pangatlo ay si Russell Ebarzabal. Shout out na din. Pangapat ay si Kel Yang. Panglima ay si Jomel Facturan Bardules. Pang-anim ay si Jessamine Inon. Pang-pito ay si Noel. At pang-walo ay si Wika. Yo guys, once again, maraming salamat sa inyo. At shoutout na rin kaya sa mga tropa ko ni na Fritz, Siljan, and sa isa ko rin kaibigang vlogger na si Waring Gabotero. Pwede nyo rin subscribe ang kanyang channel. Marami din ulit na video doon. Yun guys, maraming salamat. And sana patuloy nyo kaming suportahan sa aming channel. Maraming salamat kasi kung wala kayo, wala kami. So, dili na kami taman, dili na mubukot sa taong dagat. And dig yun. This is Botchok again, and this is David. See you on our next vlog.